Welcome to Hinaguan Farm. Hi mga moms! Good afternoon sa inyo lahat. And for today's video, tayo ay magiging hardinera sa Hinaguan Farm. So gamit itong ating pressurized sauce. Wow! Pressurized sauce. So magdidilig tayo para mas mabilis yung pagdidilig natin ng mga halaman. But before that, gusto ko muna mag-thank you sa aking outfit mula sa TikTok. Gamit ng mga tik-tik. Iba yung itong buong farm, titignan natin ito using our sombrero ng flower. Unahin natin dito sa unahan kasi mga bulaklak dito ang mga natutuyot. So sana all, lagi nadidiligan. Ito ma'am, kaya nakahuling nadiligan. Yung nag-video sa akin, gabi na ba? Pero may iba't iba pa natin mga halaman. Punta tayo mamaya. Yan, syempre, maliban sa mga grass sa sahig, kailangan pati yung mga ano niya, yung mga, yan, karang mga, ano ba yan, mga dahon, dapat binabasa rin natin para ma-refresh din sila. Tapos yung mga parte na wala masyado mga damo, sabi ni Brenda, basain maigi para nasa ganun may ma-absorb na tubig at kumalat yung mga damo. Ayan. Yan, mula dito, ito ni mga talisay ni Brenda. So, pati yung mga taas ay mga sanga at dahon niya. Bubugahan natin kasi sobrang init ba. Ayan, yung iba mga halaman dito namumulaklak na. Ayan. Ano ang tawag nito sa mga ganitong bulak? Alam nyo talaga mga moms, hindi talaga ako maalam sa mga bulaklak. Yung mga pamilyar lang, yung mga sikat, rosas, ganyan. Tapos ito na yung mga bulaklak na nagkalat dun sa likod. Mamaya papakita ko sa inyo. Ayan mga moms, may mga dumating na mga bisita. Nakakatuwa lang kasi pati kami na recognize na rin ng mga viewers and followers. And thank you so much for that. Ayan, eto na. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga, yung parang brain flower ba to? Yun, yung parang siyang utak. Ayan, yung hilera na yun hanggang doon sa likod at dito sa mga tabi ng e-house, nandito sila nakalagay. Ayan, dami na nila. So maging ito, yung mga aisle, yan, gusto ni Brenda na malagyan niya ng mga tubuan na rin ng grass. Kaya sabi niya basain daw maigi. Yeah, may mga tinanim kasi dito si Brenda. Ngayon pinagsasabihan niya na wag basta-basta nagbubungkal ng mga halaman. Ay wag wag nagtatabas. Ninapatay kasi ni Amanda. Opa. Ano ba mga tinabas? Ano ba mga tinanim mo? Ayan, mga bulaklak kulay orange, yellow, ayan. Nagkawalaan na. Dito naman ay ang hindi, nawala na ng bunga. Ito yung puno ng malunggay. Wala na kasi. Hindi na. Yung papaya at yung bayabas. Walaan na. Ito naman yung center dito. Pagpasok mo ng hinaguan. Ito yung unang makikita. Grabe. Ang init talaga. Tuyot na tuyot yung lupa. Samantala nagdilig na kami niyang kahapon. So pati yung mga dahon niya. Yan, at mga sanga niya babasain natin para ma-refresh. Hindi lang yung kanyang ugat. Syempre, pati itong ating mga upuan, anuhin na rin natin para malinis. May mga mancha-mancha na siya. Maganda rin yung ganitong hose, no? Very, very helpful and useful.
Mas napapagaan yung pag-ano mo, pag didilig at yung mga gagawin mo. Ayan, dito naman tayo ngayon sa grotto. Ayan, so pinapatama ko yung tubig dun sa pader para siya yung aagos papunta dun sa mga lupa at ugat. And sa mga nagtatanong, no, yung tubig ay diretso na nanggagaling sa ilog gamit yung motor para ma-pump, yung pump ba, para makaangat yung tubig. So yan, lahat ng ating mga halaman madidiligan ng husto. Hindi natin matitipid, pero yung kuryente yun ang hindi natin sure kasi syempre malakas ang ano nito, consume sa kuryente. At ito naman yung ating fountain. Kung naalala nyo, di ba fountain ito, may tubig dyan tsaka may makina. Ngayon, ang ginawa na po, pinatanaman na ni Brenda ng mga ganito at papalagyan ng mga bermuda raw para nang sa ganon mag-green na siya ng bongga, tapos mamumulaklak na yung mga ganyan. Ano yan? Watermelon? Bakit dyan? Watermelon. Tayo nagbabaon, nahulog yung mga ano. Mga buto. Hindi naman intentional na tanim yun. May watermelon pala tayo. Ito isa sa mga pinakamalaking mataas na puno dito. Paliguan natin sila ng bongga. Yeah, maging ang mga halaman dito sa likod ng A-house, dito sa boundary ng palayan at saka ng A-house, didiligan din natin para nasa ganun. Lumaki na yung mga bulaklak dito. Ang gaganda na yung mga halaman. Ang gaganda na oh. Ang ganda sa likod. So we are here now sa dulo o sa likod na part na ng hinaguan. So ayan, so as you can see, andito na yung mga ibang malalaki pa mga puno tsaka tanim na halaman. Special to, diba? Ang mga halaman, ang mga puno, parang tao din yan. Nangangailangan ng pagkalinga, pag-alaga, pagmamahal. Uy! Nagdidilig ka lang, Mamshi. Yan. So dito, ayan pa ibang, andyan pa ibang man na ano. Ayan, yung mga brains at saka yung mga malalaking pine trees. Yan dito sa likuran. Doon sa banda sa likod na yan, yan, dyan sa may mga lamesa at saka upuan, may daanan dyan ng tubig na galing doon sa patubigan para na sa ganon. Yung ibang parte ng lupa dyan is nadidiligan na siya o nababasa na siya ng tubig. Para hindi ito na lang yung ating didiligan pa ng kaunti. May tao lang. Mayroon mga pula-pula doon. Ito rin, oo, sa gilid. Dapat ikaw din pala. Sana all. Aray! Madami mo dubliman mo. Pak, tet, taray, sino ka dyan? Ayan na si Dodong. So napakahaba nitong hose na to. Siguro feeling ko aabot siya ng mga 50 meters yung haba. Patay mo muna yung tubig. Ayan na. Papatayin na natin yung tubig. Wala na. Ayan. Dito yan nililigpit. Gano'ng kahaba? Mga 50 meters o ano? Hindi lang. Haba kasi nito eh. Ayan. So after that, dito yung switch, main switch natin. Aray ko. Tapos nandun yung ating motor. Yan. Yan. So kung mapapansin ninyo mga moms, kanina nagsimula tayo, napakataas pa ng araw. Tapos ngayon medyo makulimlim na. Ay, saan na ba yung araw? Ayun, palubog na siya. Halos wala nang init. Kaya naman, thank you so much sa pagsama sa akin sa ating pagdidilig dito sa halamanan sa Hinaguan Farm. So, till next time. Bye-bye!